see, 'cause I think I do want you next to me. Morning! Alis tayo and wala akong kasamang mga chikitings kasi si Jel wala naman ng work, so sabi ko iwan ko na lang sa kanya yung mga bata para madali akong kumilos, and may pupuntahan din kasi ako ibang store, so para mas madali rin talaga. And today pala is January 23 and sa 25 darating na yung mga Inday, pero si Lai mamaya, darating na siya mamayang hapon. So yun, kaya ngayon mag-grocery na tayo para sa Australian Day. Excited na ako makita mga yun. Ang tagal na namin hindi nakita. Sandali. Ang tigas ng si Jam, pag ito ginagamit. Inaano niya yung yung brake, yung isa, yung matigas. Ito ba? Ayan. Dito. So yan. Alis na tayo. Mag-grocery na tayo. Parang sobrang tahimik ng car. Wala si Holly. Hindi siya sumama. Hindi ko talaga siya pinasama kasi marami na tayong pupuntahan. So yan, mamaya na lang. Ito ako sa Filipino store, pero ngayon linabas niya, hindi na dun sa loob ng bahay niya, katabi na ng bahay niya. Kuha tayo ng mayroon kang yung patis sa atin. Meron ito. Ayan, ito pala. Tayong patis, tas eto, tatlo please. So yan, pakita ko na lang sa inyo mamaya. Yan na ng niya, ito na yung setup niya dito sa yung mga fridge, nandito na lahat, oh. Ayan. Ano kaya mo? Ang dami din niyang Ayan na yung mga frozen goods. May tocino. Ano tong eto. Ano to? Chorizo. Oh, masarap nga to. Mayroon pa. Masarap siya. Gustong-gusto ng mga bata. May hotdog tapos yan. Ang dami. Oh, frozen. Oh, eto, kailangan ko to. Bumili na ako dun sa isang Asian store. May maliit. Nasaan na yung 30 pieces mong ganito? Wala nang 30 pieces. Wala na yun, te. Yung sa akin ngayon, yung maliit na lang. Pero mas gusto ko to na. Pa ako ng tatlo. Ayan yung milkfish, yung bangus. Ay. Sarap. Oops. Ayan, ito yung isang fridge. Meron silang mga fish balls. Oh, may mga crabs din pala siya. Ayan, ang dami, ang dami. Yeah. Ay, ang sarap. Ang sarap nito iprito. Masarap tong iprituhin, di ba? Itong maliit, itong dilis. Oh, yung nilalagay natin nila na yung logo, torta. Ay, ang sarap. Magkano to? 980. Ito, oops. Pag balik ako. Ang dami niyang ay, balik ako dito. Dito naman ako sa Cheap as Chips. Kasi naghahanap ako ng foil containers. Para sa sa mga lulutuin natin. Marami sila ditong mga sizes o choices na mga sizes. Siguro eto. So yan. Pili muna ako. Hanap tayo. Wait lang.
Babayad na ako. Ayan, tapos na tayo dito sa coast. Ayan, dito ako sa sa BWS. Kuha tayo ng alak para lasingin natin ang mga Inday. Dito tayo. Dark. Bahay na ako and hi Ali, how are you? I-haul ko lang tong mga ayan yung mga pinamili ko and wait lang. Kasi tinulungan ako ni Jan and doon niya lang nilagay yung mga yung mga pinamili ko. Yes, okay. Wait lang. Ayusin ko lang to. So, ayan, unahin ko eto. Yung mga boys nanonood sila ng ng puti, yung old puti. Baba, it's alright. Come on. Madalian. Eto, bumili ako ng 2 kilong prawns or hipon. Ayan, 2 kilo nito. Ayan, frozen yung hiningi ko kasi sa Sabado pa naman to. Tapos, bumili ako ng oxtails. Wait, baba. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5. 5 oxtails kasi nag-request yung mga Inday. Gusto raw nila ng kare-kare. So, ibalik ko to. 5 oxtails. And bumili ako ng isang maliit na boneless na leg roast. And tatlong pork mince para sa spring rolls. Ayan, 3 siya. 2. 3. So, ibalik ko siya kasi ilalagay ko to sa hindi naman. Ilalagay ko siya sa ref, hindi sa freezer. Tapos, ano pa ba? So, ayan. Balik natin ito. Baba, alis ka dyan, Baba. Ito naman sa isang bag. Ito, yung isa is loin roast. Ayan. Bumili akong isa niyan. And, ito yung thickened cream na ginagamit ko. And bumili ako ng 3 unsalted butter. Sa cooking butter ko yan. Ayan. 3. And bumili ako ng 1 kalahating bacon. Pasensya na guys, nagmamadali ako kasi maya-maya parating na sila Lyra tsaka si Tony. Magluluto pa ako. And then bumili ako ng be quiet. And bumili ako ng Yakult. And yung party cake. Ayan, bumili ako. Ilagay ko siya dito. Han, can you put this in the freezer, please? Thank you. And this one. Dad, remember that one. And this one, please. Ice cream. Dad, remember that? Why is that? Yes. And this one, Han, freezer, please, Han. Palagay ko na yung hipon. Honey, no? Hang on, put it up there, put it up there. Ang gulo namin, Can you please put this in the fridge for mommy, please? And then this one. And this. And dito man sa kabila, sa isang bag. Huwag muna ito, yung malalamig muna para ma-ilagay sa ref. That one, can you give me that one? Oh, no, not that one. No, what? Okay, this one. Oh! What fridge? Kuya, please put that in the fridge. And bumili ako ng fruit box. Yeah, not yet. Not yet. Ayan, iba-ibang flavor. Orange, Orange, blackcurrant, Wait, Mom, and summer berries. Your favorite? My favorite daw, Fridge, please. Put in the fridge. And itong sunshine punch. Ang ingay ni Holly.
And bumili ako ng yung malaki rin na Sunshine Punch. And resealable bags. And ano pa? Wait, Baba. And what's the Baba do? Kuya, put this in the fridge, please. Oh. Yeah, that's later. If you're gonna... After take? Yes. No, eating it. And dito naman, mga soft drinks to. Bumili ako ng... I'll put this in. Okay, yes, later, okay? Bumili ako ng Coke, Sprite, Solo. Tapos, can you sit here next to mommy, please? Yes. And then yung orange mango na favorite ni Jan. Tapos, ayan, basta bumili ako ng... Yeah, bumili ako ng... Hindi ko alam kung ilang peraso, pero marami tong soft drinks kasi hanggang sa ano to, hanggang Monday. So, bumili ako niya. Ang bigat na sana yung... andyan siya. And bumili ako ng 5 kilo na iyan. 5 kilong bigas na jasmine rice. And dito naman sa isang bag, syempre yung Bounty. Bumili ako ng, ewan ko, 3 ata yan. Then bumili ako ng Hello Panda. And yan para sa mga bata. Upo ka kay ma'am, next to mama. Ayan. Yeah. And garlic, lettuce. Yes. Head lettuce ang tawag dito eh. Ayan. Lettuce. Green bell pepper, tsaka red bell pepper. Bob, you're tuning in my ears. Get any hot coffee pot? No, I didn't. My cart was so full. And ito yung bok choy. Ayan. And bumili ako ng... There's no smell. Pumpkins. No, I don't. Mandarin. Ito yung isang yan. Kiwi. Apples. Oh, Holly, apples. So, put the apples there, please. Yeah, later, kuya, later. And ginger. And bumili ako ng isang cucumber. Ayan. No, it's not washed. No, I can see water. Ito pa, Bounty. 4 pala na Bounty ang binili ko. Mom, I can see water on it. Yeah, it's alright, kuya. And ito yung chocolate na Cadbury. Hello. Can you show me? And bumili rin ako yung favorites. Oh. Yeah! Mom, hold. My favorite. Lahat na lang favorite mo. Ito ang Maltesers. Maltesers. Yes. And ito pa, may Coke pa dito nakasabay. Yeah, later kuya, after we done this. Yes, okay. After we done this, okay? Ha? Yes. Okay. And bumili ako ng detergent. Yung binili kong Palmolive na ubos ng mga bata. Doon sa, what's that? What's that, kuya? Where's the other one of that? Slide. It's in the laundry hand. There's a duck box. It's on the top. In the cupboard. Yeah, no, it's not in the cabinet. It's just on the... Yeah, later, Baba. wet. But, kuya, yung sa slide nila nung naglalaro... Slip and slide? Ha? Slip and slide. Yes, doon. Parang tabingi kayo. Is that for the slip and slide? So, yun. Naubos na nila yung detergent ko, yung... Hindi detergent, yung dishwasher kong Palmolive. Doon sa ano nila, sa slip and slide yun, kuya. Yun. So, ayan. And dito naman, bumili ako ng yung spiral na noodles. Kasi magsasalad ako yung cold salad. Ayan. Oops! And eto yung Morty na fly and mosquito killer. So, bumili akong isa. And eto naman yung oyster na yung brand is Ayam. Alam niyo ba ang Ayam sa... Ang Ayam pala sa Bali is chicken. Sabi ko chicken. Sabi, you want Ayam? Baba, no. Come here. Later. Come here kay mommy.
And eto yung cooking salt. Pa ba? You want me to open? Dito naman tayo sa Okay. isang bag. Bumili ako ng 2 carrots kasi yung mga bata, kinakain din nila tong hilaw, etong carrots. So, bumili na akong 2. And, What? kuya, quiet. And tomato paste, yung Legos na brand. Tapos bumili ako ng coconut milk para sa Magbi-Bicol Express kasi ako eh. And ito yung be quiet please. And chestnuts. Ayan. Bumili ako ng 2 chestnuts. And bumili ako ng beetroot. Ayan. And lime. Bumili ako ng lime. What is And so can you pass that for mom please? Mom. Ma, can you get that one for mommy please? Hey, Mom, do you buy peaches Peaches. at Toast? No, I don't didn't need know that. peaches because we have And- apricot. And bumili ako ng Jats, yung Arnott's na original. Ayan. I want to eat. 2. Eat. And I have done this for you. Put this in the fridge for me. And bumili ako ng 2 Doritos. Doritos. And 4 nito, yung isa nandiyan. 4 na disposable na plates. I want. And isang Colgate. Then extra na Chewy. And Chili. pepper steak. No, Huh? It smells good, honey. When I get inside. what's that? And ano pa ba? Yan na. The other, Oh, please. they checked it out. Huh? The water. Yes, please. Stop. Can you pass that? Pass that one, Kuya, please. This one? Yes, after this, okay? This one. Yes, please. Oh. And eto yung Twisties. Bumili ako nito. Matagal na ako na hindi nakabili ng Twisties. So, ayan, bumili ulit ako. 20 pieces sa isang sa isang bag. Tigli-5 sila. Iba-iba yung flavor. Merong cheese, chicken, cheese and bacon, tapos burger wings. And eto naman, isang bag. Eto yung nabili ko sa Filipino store na tamarind. Bumili ako ng tamarind. You have your own bubble. And bumili ako ng, yung tawag nun? Lumpia wrappers. Bumili ako sa isa sa Burmese. Bumili ako ng 2. Then, bumili ako dun sa Filipino store na, ano ba itong binili ko? 3. 3? Oo. 3 ba? Oo, 3. So, ayan. Tapos, bumili ako ng lemongrass. Ang mahal nito sa Coach, yung 2 or 1 each. Basta mahal siya, $3. Basta mahal. Ayan, marami to, oh. Ano nga lang, frozen. Pero okay na yun. Tapos, bumili ako ng young coconut. So, itry ko to para sa buko pandan kung mag-work yan. And, dito naman, bumili ako ng Mother's Best na sweet chili. Where are you, Papa? And bumili ako ng pang Bicol Express yung hilaw na sa Bicol Balaw. Ano nga to? Shrimp. Ayan, yung ano ba nga to? Bagoong. Ayan, hilaw na bagoong. 3 binili ko nito. Alam niyo kung ano hinihintay ni Kuya yung inumin nila. Tapos, eto, bumili ulit ako yung gusto nila na mugo-mugo. Sit down, Kuya. Eto. Ayan, bumili ako. 3. Apat. Para na ba yun? Sako? Yes. Mine. So, itatry ko yung itatry ko yung coconut kasi sabi nyo masarap to. So, itatry ko yung coconut. That's mommy. And, ayan. Bumili ako nito. So, para matuwa sila. So, yun na yun. And eto pa pala. What does this taste like? Mom, can we drink it? Can we drink it now? Is it still cold? Mama, It's still cold? It's still- open me. Huh? Can you open me? Manners? Please.
Open ko rin yung sa kanya. got it. Mom, I really want coconut. Wait, guys. Mom, I want to try coconut. So, ayan. Bumili ako ng dalawang sliced bread sa Baker's Dozen. Kasi meron pa kayo sa freezer. So, bumili ako ng dalawa. Ayan, dalawa. Pinahati ko yung dalawa. Oh, ayan. And pumunta ko sa meron din kasi ditong yung tawag nun. She's apples na tinatawag. Ano rin siya, mga vegetables. Wait, baba. Bumili ako ng, wala kasing tawag nun, sili. Ano bang tawag doon? Sili ba yun? Walang chili kasi sa sa Coles. So, pumunta ko sa... You have to say manners. I know. Tawag noon, bumili ako pumunta ako sa isang gulayan. Gulayan, yun nga, yung cheese apples. Bumili ako ng sili, ayan. Yung parang sigang na chili. Jelly in here? Yes, bumili ako ng red, tsaka green. Ayan, bumili ako niyan. Para sa Bicol Express. And bumili rin ako ng dalawang tomato. And ito yung custard rolls ni Jan. Tatlo yan. Kinain niya na yung isa. Ayan. Ayan. Tatlo yan. Tapos, bumili ulit ako ng lemon. Oh yeah, this. And wait, may kunin lang ako. Did I eat choice? Good choice. Your mom? Oh. Mom, what's this one? Blueberry? And, ay, wala nang. Tapos, bumili Mom, ako. where's the tattoos? Ha? Oh, I didn't buy tattoos. And bumili ako ng, meron pa kasi nitong tira last year. So, kunti lang kinuha kong yung disposable cup. What's that? And bumili ako ng, where's the flag that I bought last year? So, hindi ko na alam kung nasan. Last year, bumili ako ng flag ng Australia na wala. Ewan ko kung nasan. I know it's ripped. Oh yeah. And bumili ako Now, ng what is the Australian flag? The other barbecue one. tray or yung Wait. foil na Yeah. disposable. Careful, you'll spill it. Ano to? 10 pieces sa isang sa isang Get cold. ganito, It's isang really pack. cold. Oh, is it? Mom, what is this? So I'm going to get Dad's barbecue, the one he's got in the shed, the big. Is it good one? Yeah. We ate it at the other one. And eto, bumili ako nitong isa. Meron na siyang Cook a nice barbie. eto yung parang may lalagyan. Steak, hamburgers, noodles, salad. Ayan. So, parang handy Are siya, you oh. going to put it now? No, And bumili ako ng malaki para sa lobster. Yung lulutuin ko. And, nag-level up na yung mga kaibigan ko sa inuman. Dati, ang iniinom lang matay, nawala ako ng battery. So, yung sinasabi ko, yung mga kaibigan ko, nag-level up na talaga sila sa sa kanilang iniinom. Dati, ang iniinom po nila ay Moscato. Nung nanood ako ng vlog nila, nung Christmas siya New Year, kasi wala ako doon, diba? Hard na po yung iniinom nila. Nagtitikila na po sila. So, bumili ako ng, ito yung classic margarita mix na Jose Cuervo. Joy. Bumili ako ng dalawa. Ayan. So, dapat ang mix talaga dito, yung tequila. Kaso, ang nakita ko kay Lai, ang mini-mix niya is yung, eto ba, Absolute, yung vodka. So, sabi ko, eto na rin. Kasi tinatry kong tawagan si Lai, wala. Wala naman. Hindi ko siya makontak. Siguro nasa biyahe na siya kasi minsan walang signal sa biyahe. And tinawagan ko sila, tsaka si Ray. Sabi nila, eto raw yung minix. Masarap daw to. So, sabi ko, sige, eto na lang ang bilhin ko. Kaysa yung isa, yung tequila na Jose Cuervo na pang-mix talaga dito sa margarita. So, eto daw masarap. So, hindi ko pa na-try na i-mix tong dalawa. So, matatry natin yan sa darating, sa takda ng panahon. So, yun na yung vlog. Ayusin ko na to kasi magluluto pa ako. Parating na sila siya kasi Tony. So, say see you na, Papa. Say see ya. See ya. Ayan, so, Kuya. See ya. You gonna help me?
See ya! Bye! Thank you! Bye, thank you. Pasensya na ha, ang gulo-gulo. Lagi naman magulo. Ngayon, nagmamadali ako kasi magluluto pa ako. So, yan. Thank you! Bye! Bye. See ya. Did we open TV?